Kasi yung bias natin dito lalagay size niya dapat yung tayo na 8 MB din yun napalit natin para matmatch. Yan mga lodi, cheap lang yung ating programa kasi dapat yung pambili na pwede na yan. Program. Pinapanood ko para mas mabilis na yung panahon. Nagtanga sa nangangalati
Ayan, tapos natin, check natin naman yung verify kung na-fit siya. Kung ma-fit, verify natin. 40, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, Okay, sabi niya dito ay chip and buffer seal. Okay, try na natin kung Kaya gagana. mag-antay ng 100. Ayan mga lodi, nagbukas na siya. Ang sira niya yung data tsaka program. Okay na mga lodi, magana siya mga lodi. Jumper na lang natin itong power button. Okay. Bumay na tayo ng... Okay, bye bye.